Good morning, guys. Nandito tayo sa County Mayo. Nag-travel tayo ng almost 2 hours mula sa bahay. May dadayuhin tayo dito na isang Nax Shrine. Dinadayo siya ng mga tao. Kasi ano to eh, dito yung nangyari yung apparition ni Virgin Mary. So actually, kung makikita nyo ang haba ng pila ng mga sasakyan, kasi nga dinadayo siya. So ito, nakikidayo din tayo. Tingnan natin kung ano ang meron. So dito sa labas pa lang, along the highway, marami dito mga religious goods na makikita, mga souvenirs. Kahit sa tapat nitong kung saan tayo nakatayo. So marami ditong nabibili na ganun. Okay, so sundan nyo na lang kami. Papunta sa church. Papasok na tayo sa loob, guys, kasi 12 o'clock ang start ng mass. Diyan bilihan ng mga kandila. Reading from the book of Leviticus. The Lord said to Moses and Aaron, unclean. As long as nandito tayo sa gilid ng simbahan. At alam niyo ba, hindi lang pala si Virgin Mary ang nagpakita dito. Pati pala si St. Joseph, si John the Baptist, nagpakita dito sa lugar na to. And that happened in the year 1879. At alam niyo ba, kaya dinadayo to ng mga tao. Kasi nung time na yon, habang nagpapakita dito sila ni Virgin Mary, ang dami daw gumagaling dito na may mga sakit. At alam naman natin na bilang tao, naniniwala tayo sa mga apparitions. Hindi lahat, pero mostly. At ginagalang natin yung mga paniwala na ganun. Dahil kanya-kanya naman tayo ng paniniwala eh. At who knows, nung time na yon, ilang siglo na ang nakakaraan, baka totoo nga nilang nakita. Where are you going? Where are you going? Huh? To toilet muna tayo, guys. Ito ang prayer center. Napakalaking compound kasi nito eh. At hindi lang isang simbahan ang mayroon dito. Thank you.
hindi na tayo pumasok sa loob ng simbahan dahil puno na siya ang daming tao. Pag pumasok pa tayo, bukod sa makakaistorbo tayo doon dahil late na, eh for sure wala na tayong upuan. Hello, Kian! Makikita dito ang Stations of the Cross. Sobrang lamig. Ayan ah. Mapula na yung kamay ko. Sobrang lamig na. Pupunta tayo dito sa kabilang building para kumuha ng holy water. Bumili na kami ng container, yung mga maliit na bottle sa labas. Tapos dito, libre lang kumuha. Dito pwedeng kumuha ng holy water. Basta't meron lang lalagyan. Libre lang yan. Ito guys, mayroon tayong ano, ito. Meron tayong lalagyan ng holy water. So kukuha tayo dito. So. Press. Tapos dun lalabas 'yun. Ayun, sige na, salok. Okay, ito na 'yung holy water. Ay puno na agad kasi maliit lang 'yung lalagyan natin. Original stone pala to from the operation mismo. Kaya pala yung mga tao humahawak dyan. And then, may katabi din dito na holy water. Ayan. So, nagsa-sign of the cross. Dito sa building na to siguro nga pala guys, nangyari yung operation. Kasi dun sa wall, oh, makikita yung mga lamp. Tapos nandun yung original stone. Binasa ko yung history of Nak Shrine. Ang ibig palang sabihin ng Nak ay hill. Kasi nga nandito to sa taas eh, elevated, nasa bundok. So tulad ng sinabi ko kanina, hindi lang isa ang church dito, hindi lang yan at hindi lang din ito kung saan mismo nangyari yung operation. Meron pang isa, may underground church pa. So, ayan nun. Banda doon, pupuntahan natin. Ang sabi doon sa history, doon sa binasa ko, nung nagpakita daw si Virgin Mary with John the Baptist and Saint Joseph, may kasama silang lamb. Tapos hindi naman daw nagsalita si Virgin Mary. As in, nagpakita lang talaga siya. And then, mula noon, dinadayo na ng mga tao itong lugar na to. Dahil, yung mga taong may sakit, gumaling sila dito. So, bilang tao naniniwala tayo sa mga miracles. Mga miracles biglang dumadating doon sa times na hindi natin inaasahan. Papunta tayo ng saan tayo papunta? Sa museum ba? Ayan sa kabilang dulo. Ayan. Si Mason kasi masama ang pakiramdam. Ayaw po niya doon. So, bubuhatin na lang po. Parang, kunwari, Biyernes Santo ngayon. So, nagpipinitensya tayo kay Mason. Bawal hello daw ngayon magbiro. Ayaw nga niyang tumawa eh. Masakit ang gums ko. Nantok ka. Nantok na yun. Oras sama.
Ha, hindi ko alam kung anong oras na. Orasan pala yan. Pa 1 o'clock. Ah, oo, 1 o'clock kasi ito. Ito siya, oh. Oh, guys, tingnan nyo kung paano ko nahulaan na 1 o'clock. Bukod sa alam ko talaga na 1 o'clock na ngayon. Ayan kasi yung shadow. Napa? Tama ba ako? Mm-mm. Oh, yung shadow niya, oh. Andito sa 1. Papasok tayo sa museum. Nandito na tayo sa loob ng museum, guys. Free of charge naman. Although, pwede kayong magbigay ng donation. Ganito sila nagpakita sa mga tao noong 1879. At dito sa loob ng museum, makikita din or ipinapakita din ang uri ng pamamahay ng mga tao dati. Ito ang nagsisilbing replika ng pamamahay nila. Ganyan daw yung nakita nila sa apparition. Ito yung nakakita ng apparition. Base dito sa mga descriptions na nabasa natin, nakalagay dito na may 15 people ang nakakita or naka-witness ng apparition. Kasama na dito ang isang 25 years old na si Mary at isang 11 years old na si Patrick. At yun na ang umpisa ng pagdagsa ng mga tao rito, lalo na ang mga may sakit. At kahit si Pope John Paul ay bumisita din dito. Guys, mayroon lang ako pinagtatakahan doon. Yung kasing nakita namin, yung nakakita ng apparition. Nakalagay kasi doon, age 25 years old lang siya. Tapos yung isa, 11. Kaya lang yung picture, parang hindi nagmatch. So, napasil tuloy ako. Nandito na tayo sa loob ng church. Hinintay muna natin na matapos yung mass para hindi tayo nakakabother sa mga tao kasi nga mag-video tayo. Before I end this vlog, shout out muna pala tayo sa ating mga masugid na followers. Aling Lorna, hello! Of Gumaka. And sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin dyan, kamusta kayong lahat? Another one is Miss Antoinette Mabelo, ang aking schoolmate. Noon, nung elementary kami sa Ricoro Elementary School at sa lahat ng mga taga dyan at sa lahat ng batchmate ko, schoolmates, kita-kita kids, very soon! Okay, so, that's it for today. I hope you enjoyed watching the vlog, but please don't forget to subscribe my channel, Pastime, etc. Hit that bell for you to be notified with the
next upload. Ang next one natin, guys, next week ay sa Barcelona, Spain. Tayo, ayan, na-vlog ko na, ha? Please follow me and don't forget to support always. Thank you.